Magandang araw sa ating lahat. Ako si Ma'am Aubrey A. Tagapulot, ang iyong guro sa Filipino sa araw na ito. Tatalakayin natin ngayon ang ika-4 na aralin na pagpapahayag ng sariling pananaw. Narito ang mga layunin sa ating sesyon. Una, nakapagpahayag ng sariling pananaw mula sa binasang akda. At ang pangalawa, nagagamit ang mga pang-ugnay sa pagpapahayag ng sariling pananaw. Bago tayo magsimula, ay magbalik-aral muna tayo. Gamit ang mga emoji, ipahayag ang inyong damdamin sa tulang tinalakay sa nakaraang sesyon. Malungkot. Malungkot ang naging damdamin ng persona sa kanyang pag-alis. Masaya. Masaya dahil nakamit ng persona ang kanyang layunin sa kanyang pag-alis at dala niya ito sa kanyang pagbabalik. Namangha dahil sa kanyang pagbabalik may musikong nakaabang sa kanilang tahanan. Nagulat naman dahil sa hindi niya inaasahan ang kanyang nadatnan sa kanilang tahanan. Ngayon ay sisimulan natin ang ating paksa sa pagsagot ng subukan. Narito ang panuto. Piliin ang tamang sagot mula sa pagpipilian sa bawat item. Isulat ang titik o letra ng na naayon sa itinakdang oras. Isa. Ano sa wikang Ingles ang pang-ugnay? A. Adjective. B. Connector. C. Adverb. D. Conjunction. 2. Ilang uri ng pang-ugnay sa wikang Filipino? A. Isa. B. 2. C. 3. D. 4. Pangatlo, anong uri ng pang-ugnay na bibilang ang naat ng A. Pang-ukol. B. Pang-angkop. C. Pangatnig. D. Pamukod. Pang-apat, ano ang iniuugnay ng mga pang-angkop? A. Pandiwa at salita. B. Simuno at panag-uri. C. Tao at bagay. D. Panuring at tinuturingan. Pang-5, anong uri ng pang-ugnay na bibilang ang salitang para sa A. Pang-angkop. B. Pang-ugnay. C. Pangatnig. D. Pang-ukol. Pang-6, anong uri ng akdang pampanitikan ang nagsasaad ng sariling opinyon at ideya ng may akda? A. Tula. B. Maikling kwento. C. Sanaysay. D. Nobela.
Pang-7, ano ang kasing kahulugan ng salitang pintig? A. Ligalig. B. Tibok. C. Galadi, hininga. Pang-8, ano ang kasing kahulugan ng salitang magbulay-bulay? A. Makikisama. B. Makikisabay. C. Magtanong. D. Mag-isip-isip. Pang-9, ano ang kasalungat ng salitang ligalig? A. Kampante. B. Awayan. C. Usapan. D. Pinagmulan. At pang-10, ano ang kasalungat ng salitang umpukan? A. Pangkaten. B. Kasanggasi, nag-iisa. D. Nagsama-sama. At ngayon ay ating tuklasin, alam mo ba na ang pang-ugnay ay tinatawag sa wikang Ingles na conjunction na nangangahulugang anumang salitang nag-uugnay sa mga salita, parirala, sagnay at pangungusap. May tatlong pang-ugnay sa wikang Filipino, ito ang pangatnig, conjunction, pang-angkop, ligature, at pang-ukol, preposition. Ang pangatnig ay nag-uugnay sa salita o kaisipan sa isang pangungusap, halimbawa nito ay ang salitang subalit, bagamat, sapagkat, dahil sa, palibhasa at iba pa. Ang pang-angkop ay salitang nag-uugnay sa panuring sa salitang tinuturingan, halimbawa nito ang naatnang. Ang pang-ukol naman ay salitang nag-uugnay sa isang pangalan sa iba pang salita, halimbawa nito ay ang, para sa, ukol sa, laban sa, para kay, alinsunod sa, labag sa, at iba pa. At ngayon naman ay susuriin natin ang isang halimbawang panitikan, pakinggan ng mabuti at tukuyin ang mga salitang pang-ugnay. Itala ang mga ito sa inyong kwaderno. Pintig, ligalig, at daigdig ni Jet Oreo Gilacanaw. Sadyang mabilis ang paglipas ng panahon. Ang bawat araw ay nagiging mga oras, ang bawat oras ay nagiging minuto, ang bawat minuto ay nagiging mga segundo na lamang. Kaya naman, maging ang pintig ng bawat sandali, ng bawat puso, ng bawat bagay, at nilalang sa mundo ay sumasabay din sa isang maligalig na daigdig.
Sa umpukan ng nakatatanda ay madalas marinig ang mga usapang ito. Talagang sang-ayon ako sa mga pahayag na ito, wika ng isang lola. Kakaiba ang panahon sa ngayon, mas higit na mapanganib. Mas matigas na rin ang ulo ng ilang kabataan. Sambit naman ng isa, sumagot naman itong si Lolo, hindi ako sang-ayon dyan, mas marunong at mas maabilidad na ang mga bata ngayon. Kaya, kabataan, sino ka sa mga nabanggit nila? Paano mo pinatunayan sa iyong sarili ang taglay mong talento at taglay na kaalaman? Sa kabilang panig, tanggapin natin ang katotohanan na may mga pagbabagong naganap sa kasalukuyang panahon. Tunay ngang kakaiba na talaga sa ngayon ang takbo ng buhay. Makikita ito sa uri at estilo ng pamumuhay ng bawat isa. Sa paraan ng kanilang mga pananalita at gawi at lalo na sa kanilang pananaw, paniniwala, at paninindigan sa buhay. Isa sa mga higit na nakakaimpluwensya sa mga tao ngayon ay ang pag-usbong ng modernong teknolohiya. Idiniriin sa atin ang konsepto ng globalisasyon at ang paglitaw ng teoryang Global Village kung saan ang mundo, ang bawat bansa at bayan na naririto ay wala ng anumang mga hadlang o tagapamagitan lalo na sa larangan ng pakikipagtalastasan. Nariyan ang Internet, Facebook, Twitter, YouTube, Skype at iba pa upang mas higit na mapadali at mapabilis ang komunikasyon. Kasabay ng pag-unlad ng teknolohiya ay ang paniniwala ng karamihan na dahil sa labis na ang kasamaan ng tao, sandali na lamang at magugunaw na ang mundo. Maaari kayang mangyari ang mga iba't ibang hula ng mga tao tungkol dito. Tandaan natin, nilikha ng Diyos ang tao at ang daigdig hindi upang gunawin at sirain lamang ito. Sa halip, ang mga bagay na hindi karapat-dapat manirahan dito ang siya lamang niyang aalisin. Tanging siya lamang at wala nang iba pa ang nakakaalam kung kailan mangyayari ang pagpuksa sa mga mas asama at sumisira ng kanyang mga nilikha. Kaya mga kapwa ko kabataan, panahon na upang ikaw ay magbulay-bulay. Ano na ang nagawa ko para sa aking sarili? Para sa aking kapwa, higit sa lahat, ay ang iyong magandang kaugnayan sa Diyos. Kaya't ito ang tamang panahon upang harapin ang mga bagong hamon sa buhay.
Magpatuloy ka, upang minsan sa isang araw ng iyong buhay ay hindi mo masambit ang mga katagang sayang, kung ginawa ko lamang sana iyon. Sadyang mabilis ang paglipas ng panahon, bawat araw, nagiging oras, nagiging minuto hanggang maging segundo. Ang bawat pintig, at pintig sadyang may ligalig sa ating daigdig. Kabataan. Panahon na upang tanggapin mo ang hamon sa iyo. Ito ay halaw sa aklat Panitikang Pilipino 8 module para sa mag-aaral, pahina 182 hanggang 183. Magaling, naway nagustuhan ninyo ang napakingang akda. Ngayon, sagutin ang isagawa natin. Isulat ang inyong mga sagot sa sagutang papel na ibinigay ng inyong guro. Panuto, basahin at unawain ang sumusunod na mga katanungan. Una, ano ang pinag-uusapan sa umpukan ng mga nakatatanda? Pangalawa, ano ang epekto ng globalisasyon sa ating mga kabataan? Pangatlo, bakit sinasabing sa pag-usbong ng teknolohiya ay kasabay nito ang kasamaan ng tao? Pang-apat, ano-ano ang mga halimbawa ng mga modernong pakikipagtalastasan? At ang panglima, ano ang naging hula ng tao tungkol sa ating daigdig? Panuto. At ngayon naman, sagutin naman natin ang gawain sa pagninilay. Muli, isulat ito sa sagutang papel. At ito ang katanungan para sa pagninilay, sa iyong sariling pananaw. Ano ang iyong punto sa nilalaman ng sanaysay na pintig, ligalig, at daigdig? Napakabilis ng takbo ng oras. Huwag itong sayangin. Gawing makabuluhan ang bawat gagawin para sa ikabubuti ng lahat. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Magandang araw sa lahat ng mga mag-aaral ko sa ikasyam na baitang. Ako nga pala si Teacher Marie Cris Redondo Baha mula sa paaralan ng Misamis Oriental General Comprehensive High School. Kumusta kayo ngayon? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo na puno ng biyaya at kaluwalhatian sa inyong puso't isipan. Alam ko, sabik na kayong matuto sa araw na ito. Kung kaya, paalala, ihanda ang inyong mga module, sagutang papel at saka ballpen. Bago tayo magsimula,
Alamin muna natin ang mga layunin sa araw na ito. Una, makabubuo ng panghuhusga sa karakterisasyon ng mga tauhan sa kasiningan ng akda. Ikalawa, makapaglalarawan ng katangian ng mga tauhan hinggil sa pananalita at kinikilos ng mga ito sa akda. Ikatlo, makasusulat ng sariling impresyon batay sa ikinikilos ng mga tauhan sa akdang binasa. Tara, samahan niyo ako para makamit ang mga layunin sa araw na ito. Ngayon, meron akong ipapakita mga larawan sa inyo. Tukuyin kung ano ang mga ito. Unang larawan. Ano kaya ito? Tama, ito ay pagdarasal. Pangalawang larawan. Ano ito? Magaling. Ito ay pagsisimba. Sa tingin ninyo, ano kaya ang kaugnayan ng mga larawang ito sa paksa natin ngayon? Tama, meron akong ikukwento sa inyo ngayon. Pero bago yan, magbabalik aral muna tayo. Tukuyin kung ano ito. Ang patlang ay isang akdang pampanitikan na ang pinakalayunin ay itanghal sa entablado. Tama, ito ay dula. Basahin natin muli. Ang dula ay isang akdang pampanitikan na ang pinakalayunin ay itanghal sa entablado. Bago tayo tutungo sa kwento ng dula, narito muna ang ating mga talasalitaan sa araw na ito. Una, araw ng pangingilin. Tama, ito ay pagsimba. Pangalawa, sumakabilang buhay na. Tama, ito ay namatay. Pangatlo, naulinigan kung may itinututol siya. Tama, ito ay iringan. Pang-apat, kailangan ng pananaligan. Tama, ito ay pananampalataya. Ngayon, tunghayan na natin ang dulang Filipino na pinamagatang Tio Simon ni NPS Toribio. Bago tayo tutungo sa kwento ng dula, narito muna ang ating mga talasalitaan sa araw na ito. Una, araw ng pangingilin. Tama, ito ay pagsimba. Tio Simon, Dula sa Pilipinas. Isinulat ni NPS Toribio. Mga tauhan. Tio Simon, isang taong nasa katanghalian ng gulang, may kapansanan ang isang paa at may mga paniniwala sa buhay na hindi maunawaan ng kanyang hipag na relihiyosa. Ina ni Boy. Boy, pamangkin ni Tio Simon, 70 taong gulang. Oras, umaga, halos hindi pa sumisikat ang araw. Tagpo. Sa loob ng silid ni Boy, makikita ang isang tukador na kinapapatungan ng mga langis at pumada ng buhok
tuniko, suklay at iba pang gamit sa pag-aayos. Sa itaas ng tukador, nakadikit sa dingding ang isang malaking larawan ng birheng nakalabas ang puso at may tarakitong punyal. Sa tabi na nakabukas na bintana sa gawing kanan ay ang katring higaan ng bata. Sa kabuuan, ang silid ay larawan ng kariwasaan. Sa pagtaas ng tabing, makikita si Boy na binibihisa ng kanyang ina. Nakabakas sa mukha ng bata ang pagkainip samantalang sinusuklay ang kanyang buhok. Biglang uunat ang babae. Saglit na sisipati ng ayos ng anak. Saka ngingiti. O hayan, di nagbukha kang tao. Siya, dyan ka muna at ako naman na magbibihis. Sabi ko, ayoko magsimba eh. Ayaw mo magsimba? Hindi pagagalitin mo na naman ako eh. At anong gagawin mo rito sa bahay ngayong umagang ito ng pangiling araw? Maiwan po ako rito sa bahay. Kasama ko si Tio Simon. Ang atiestang yun. Patawarin ako ng Diyos. Basta, maiwan po ako. Makikipagkwentuhan na lamang ako kay Tio Simon. Makikipagkwentuhan ka? At anong kwento? Tungkol sa kalapastangan sa banal na pangalan ng Panginoon? Hindi, Mama. Maganda ang kinukwento ni Tio Simon sa akin. Husto ka na, husto na. Bago ako magalit ng totohanan at humarap sa Panginoon ngayong araw na ito nang may dumi sa kalooban. Pero... Husto na sabi eh. Matitigil sa pagsagot si Boy. Makaririnig sila ng mga yabag na hindi pantay. Palapit sa nakapinid na pinto ng silid. Saglit na titigil ang yabag. Pagkuway, makaririnig sila ng mahinang pagkatok sa pinto. Sino yan? Ako, hipag. Naulinigan kong... Padabog na tutunguhin ng babae ang pinto at bubuksan iyon. Mahantad ang kaanyuhan ni Tio Simon. Ngingiti ito. Maaari bang pumasok? Naulinigan kong tila may itinututol si Boy. Ayoko magsimba, Tio Simon. Maiwan ako sa iyo rito. Hindi ako sasama kay Mama. Iyan ang itinututol ng pamangkin mo, kuya. Hindi nga raw sasama sa simbahan. Maiiling si Tio Simon. Ngingiti at paikay kang papasok sa loob. Hahawakan sa balikat si Boy. Kailangan ka namang sumama sa simbahan, Boy. Kung gusto mong isama ako ay maghintay kayo at ako'y magbibihis. Magsisimba tayo. Mapapatingin ng maluwat si Boy sa kanyang Tio Simon, ngunit hindi makakibo. Ang ina ay napamangha rin. Tatalikod na si Tio Simon at lalabas. Maiwang natigilan ng dalawa. Pagkuway, babaling ang ina kay Boy. Nakapagtataka. Ano kaya nakain ng amain mong yan at naisipang sumama ngayon sa atin? Ngayon ko lamang siya makikitang lalapit sa Diyos. Kung sasama po si Tio Simon, sasama rin ako. Hayun! Kaya lamang sasama ay kung sasama ang iyong amain. Kung hindi, hindi ka rin sasama. Pero mabuti na rin yun. Mabuti sapagkat hindi lamang ikaw ang maakay ko sa wastong landas, kundi ang kapatid na yun ng iyong ama na isa ring... Mapapayuko ang babae. Papahirin ang luhang sumungaw sa mga mata. Magmamalas lamang si Boy. Namatay siyang hindi man lamang nakapagpa-Jesus kasi matigas ang kalooban niya sa pagtalikod sa simbahan. Pareho silang magkapatid. Sila ng iyong amain. Sana'y magbalik loob siya sa Diyos upang makatulong siya sa pagliligtas sa kaluluwa ng kanyang kapatid na sumasakabilang buhay na. Mananatiling nagmamasid lamang si Boy. Pagkuway, makarinig sila ng hindi pantay na yabag. At ilang sandali pa ay sumungaw na ang mukha ni Tio Simon sa pinto. Biglang papahiri ng babae ang kanyang mukha. Pasasayahin ito at saka tutunguhin ang pinto. Siya nga pala, mabibihis din ako. Nakalimutan ko kasi dyan muna kayo ni Boy, kuya. Lalabas ang babae at si Tio Simon ay papasok sa loob ng silid. Agad tutunguhin ang isang sopang naroroon. Pabuntong hiningang upo. Agad naman siyang lalapitan ni Boy at ang bata ay titindig sa harapan niya.
Iba na ang tumatandang talaga. Madaling mangawit, mahina ang katawan at Biglang matigil nang mapansing ang tinitingnan ng bata ay ang kanyang may kapansanang paa. Matatawa. bakit napilay po kayo, Tiyo Simon? Totoo bang sabi ni Mama na iyay parusa ng Diyos? Sinabi ba ng mama mo yun? Oo raw eh. Hindi kayo nagsisimba. Hindi raw kasi kayo naniniwala sa Diyos. Hindi raw kasi... Hindi totoo, boy, na hindi ako naniniwala sa Diyos. Pero yun ang sabi ni Mama, Tiyo Simon. Hindi raw kasi kayo nangingilin kung araw ng pangilin. Bakit hindi kayo nangingilin, Tiyo Simon? May mga bagay, boy, na hindi maipaliwanag. May mga bagay na hindi maipapaalam sa iba sa pamamagitan ng salita. Ang mga bagay na ito ay malalaman lamang sa sariling karanasan, sa sariling pagkamulat. Ngunit kung ano man itong mga bagay na ito, boy, ay isa ang tiyak. Malaki ang pananalig ko kay Bathala. Kaya ka sasama sa amin ngayon, Tiyo Simon? Oo, boy. Sa akin, ang simbahan ay hindi masamang bagay. Kaya huwag mong tanggihan ang pagsama sa iyo na iyong mama. Hindi nakakabuti sa iyo ang pagtanggi, ang pagkawala ng pananalig. Nangyari na sa akin yun at hindi ako naging maligaya. Titigil si Tiyo Simon sa pagsasalita na waring biglang palulungkutin ng mga alaala. Buhat sa malayo ay biglang aabot ang alingawngaw ng tinutugtog na kampana. Magtatagal ng ilang sandali pagkuway titigil ang pagtugtog ng batingaw. Magbubuntong hininga si Tiyo Simon. Titingnan ang kanyang may kapansanang paa. Tatawa ng mahina at saka titingin kay Boy. Dahil sa kapansanang ito ng aking paa, boy, natutuhan ko ang tumalikod. Hindi lamang sa simbahan, kundi sa Diyos. Nabasa ko ang The Human Bondage ni Mogchs at ako nananalig sa pilosopiyang pinananaligan ng kanyang tauhan doon. Ngunit hindi ako naging maligaya. Boy, hindi ako nakaramdam ng kasiyahan. Ano nangyari, Tiyo Simon? Lalo ako naging bugnutin, magagalitin. Dahil doon, walang natuwang tao sa akin. Nawalan ako ng mga kaibigan hanggang sa mapag-isa ako. Hanggang sa isang araw ay nangyari sa akin ang isang sakunang nagpamulat sa aking paningin. Ano iyon, Tiyo Simon? Uunat sa pagkakaupo si Tiyo Simon at tudukot sa kanyang lukbutan. Maglalabas ng isang bagay na makikilala na isang sirang manikang maliit. Ito ay manika ng isang batang nasasagasaan ng truck. Patawid siya noon at sa kanyang pagtakbo ay nailaglag niya ito. Binalikan niya ngunit siyang pagdaan ng isang truck at siya'y nasagasaan. Nasagasaan siya. Nadurog ang kanyang mga binti. Namatay ang bata. Namatay. Nakita ko ng dalawang mata. Ako nooy naglalakad sa malapit. At aking nilapitan. Ako ang unang lumapit sa kanya kaya nakuha ko ang manikang ito at nooy tangang mahigpit ng namatay na bata. Nawaring ayaw bitiwan kahit sa kamatayan. Anong pang nangyari, Tiyo Simon? Magbubuntong hininga si Tiyo Simon samantalang patuloy na nakikinig lamang si Boy. Muling maririnig ang tunog ng batingaw sa malayo, higit na malakas at madalas. Mananatili ng higit na mahabang sandali sa pagtunog, pagkuway titigil. Muling magbubuntong hininga si Tiyo Simon. Mula noon, ako'y nag-isip na, Boy, hindi ko na makalimutan ang pangyayaring iyon. Inuwi ko ang manika at iningatan, hindi iniwalay sa aking katawan. Bilang tagapaalaalang lagi sa akin ng matibay at mataos na pananalig sa isang batang hanggang sa oras ng kamatayan ay nakangiti pa. At aking tinandaan sa isip, kailangan ng isang tao ang pananalig, kahit ano, pananalig, ng sa anong bagay. Lalong mabuti kung pananalig kay Bathala. Kung may panimbulanan siya sa mga sandali ng kalungkutan, ng sakuna, ng mga kasawian, upang may makapitan siya kung siya'y iginugupo na ng mga hinanakit sa buhay. Mahabang katahimikan ang maghahari.
Pagkuway maririnig ang muling yabag na papalapit. Susungaw ang mukha ng ina ni Boy sa pinto. Tayo na! Baka wala na tayong dat ng misa. Hinanap ko pa kasi ang aking dasalan, kaya ako natagalan. Tayo na, Boy! Kuya! Tayo na, Mama. Kanina pa nga tugtog ng tugtog ang kampana eh. Tayo na, Tiyo Simon. Baka tayo mahuli. Tayo na! Muling maririnig ang tugtog ng kampana sa malayo. Nagmamadaling lalabas si Boy sa pinto. Lalong maging madalas ang pagtugtog ng kampana, lalong magiging malakas habang bumababa ang tabing. Ang wakas ng dula. At dahil natapos nyo nang panoorin ang ating dula, kailangan nyong sagutan ang mga gabay na tanong na matatagpuan sa inyong mga module. Unang tanong, sino-sino ang mga pangunahing tauhan sa akda? Pangalawa, ano ang karakter ng pangunahing tauhan sa akda? Pangatlo, anong dahilan sa pagsama ni Tiyo Simon sa mag-ina sa simbahan? Pang-apat, bakit gano'n na lamang ang galit ng ina ni Boy kay Tiyo Simon? At panghuling tanong, may kaugnayan ba ang manika sa pagbabalik loob ni Tiyo Simon sa Panginoon? Ipaliwanag. Kasunod na gawain, ilarawan ang katangian ng mga tauhan hinggil sa pananalita at kinikilos nito. Iugnay ito sa sariling karanasan. Mula sa dulang napanood, ano ang karakterisasyon ng mga tauhan ni Tiyo Simon, si Boy at ang ina ni Boy? At sa pagtataya, narito ang inyong gawain. Panuto, gumawa ng isang talata na nakasulat ang iyong sariling impresyon batay sa ikinikilos ng mga tauhan sa akdang binasa. Criteria: kaangkupan sa paksa, 5 puntos. Kawastuhang panggramatika, 5 puntos. Kabuuan ay 10 puntos. At dito nagtatapos ang ating aralin. Sana ay nagabayan kayo ng lubos at naunawaan ang nilalaman ng ating paksa. Muli, ako si Teacher Marie Chris, magsasabi sa inyo ng mag-aral ng mabuti. Maraming salamat. Isang mapagpalang pagbati sa ating lahat, lalong-lalo na sa aming mga mag-aaral sa ikapitong baitang ng Misamis Oriental General Comprehensive High School. Isang masayang pagbati rin para sa kanilang mga magulang na nakikipanood sa kanila sa kanilang mga tahanan. At syempre sa aking mga kasamahang guro sa Mogchs, sa bumubuo ng aming administrasyon, sa pangunguna ng aming punong guro, Dr. Abdon R. Bacayana. Magandang araw sa ating lahat. Sa lahat ng mga kasamang guro natin sa division ng Misamis Oriental at maging sa Cagayan de Oro, magandang araw sa ating lahat at sana po ay malusog at safe tayong lahat. Sa araw na ito, ako si Ginang Desiree Ilevera Misias, guro sa ikapitong baitang, at ako ang magiging gurong lingkod ninyo
para sa ating leksyon sa umagang ito. At dahil tayo ay nasa ika-6 na ng linggo para sa unang markahan para sa taong panuruang ito, bago natin pag-usapan ang mga panitikan na nakasulat sa bawat module, mangyaring pag-usapan muna natin ang panimula o ang introduksyon sa pag-aaral ng panitikan. Kaya sana ay makinig tayong lahat at manood ng maayos at maaari tayong magsulat ng mahahalagang detalye o impormasyon na ating makukuha habang tayo ay nagtatalakay virtually. Okay, sa muli, isang magandang araw sa ating mga mag-aaral, sa ating lahat na nakatutok sa Oro Broadcast Media. At sana ay magiging makabuluhan ang mga pagkatuto na ating matatamo sa loob ng araw na ito. Para sa araw na ito, Oktubre 18, araw ng Lunes, ito ang magiging paksang pag-uusapan natin. Una sa lahat, kikilalanin natin ang kahulugan ng panitikan sa pangkalahatan. Pangalawa, ano ba ang katangiang mayroon ng isang panitikan? At pangatlo, bakit ba mahalagang pag-aralan ang panitikan? Ano ba ang naidudulot nito sa ating sarili? Pang-apat, ano ba ang pangkalahatang anyo ng panitikan na yung pag-aaralan natin sa loob ng buong taon? At tayo ay sisilip sa panitikan ng Mindanao. Dahil ito ang magiging tuon ng ating pag-aaral sa unang markahan. Kaya, kapit lang mga mag-aaral at siguraduhin natin at tayo ay magtutulungan na kahit pa man sa ating sitwasyon, tayong lahat ay natututo at hindi humihinto sa pagtuklas ng napakaraming bagay. Unang-una, nais kong pansinin natin lahat ang salitang panitikan. Ang panitikan ay nagmumula sa 3 mga morpema. O sabihin na natin ang salitang panitikan o sa Ingles na literature ay binubuo ng 3 mga morpema. Tama, 3 mga morpema. Ngunit, ano nga ba ang isang morpema? Ang isang morpema ang kinikilalang pinakamaliit na unit o bahagi ng isang salita na nagtataglay ng kahulugan o ng isang kaisipan. Or maaaring ang morpemang ito, kapag idinadagdag o ikinakabit natin sa isang salita, ay maaaring magkaroon ng ibang kahulugan ang isang salitang ugat. Kaya, tuklasin natin lahat. Ang panitikan, unang-una, ay nanggagaling sa salitang ugat o root word na titik. Letra, letter, or letters sa Ingles. Ibig sabihin, kapag pinag-uusapan natin ang panitikan, ito ay may kinalaman sa letra, ito ay may kinalaman sa titik, ito ay may kinalaman sa pagsulat or mga nakasulat. Okay? Yun ang unang morpemang salitang ugat, titik. Ngayon naman pansinin natin ang 2 pang morpema. Unang-una, ang morpemang unlaping pang. Okay? Unlapi o sa Ingles, ito ay ang ating prefix. Pangalawa naman ay ang morpemang hulaping an or suffix. Ito yung nasa hulihan. Ikinakabit natin sa hulihan o pagkatapos ng isang root word. Kaya kung pagsasama-samahin natin ang 3 morpema, mabubuo natin ang salitang pangtitikan. Paano ba nangyari yan, ma'am, na ang pangtitikan ay nagiging panitikan? Kung babalikan natin at ating susuriin ang leksyon natin sa gramatika sa wikang Filipino, ay mayroon tayong tinatawag na pagbabagong morpoponemiko. Ito yung mga pagbabago na nagaganap sa isang salita dahilan sa impluwensya ng mga salita niya sa kanyang paligid o
na kanyang katabi. Kaya sa kaso ng salitang pangtitikan na naging panitikan, ito ay sumailalim sa tinatawag nating pagbabagong morpoponimiko na asimilasyong ganap, kung saan ang tunog ng digrapong nang sa prefix or unlapi na pang ay naaasimila at naging pan dahilan sa impluensya ng unang titik ng salitang ugat na letrang T. Dahil sinasabi na kapag ang salitang ugat na inuunlapian ay nagsisimula sa mga letrang D, L, R, S at saka T, ang NG na digrapo ay nagiging N. Kaya sa halip na pang, ito ay nagiging pan. At dahilan sa asimilasyong ganap, ano pa ang isang pangyayari o ano ang isa pang pagbabago na makikita? Nakakaltas o nawawala ang unang letra o ang unang titik ng salitang ugat. Kaya siya or yan ay nagiging panitikan. Makikita natin mga mag-aaral na hindi lamang sa siyensya, hindi lamang sa matematika, mayroon tayong paksa or lesson tungkol sa derivation o pinagmumula ng mga formula at kung ano paman. Maging sa usaping pangwika ay mayroon din tayong tinatawag ng pinagmumulan o derivations ng mga salita. Paano ito nabuo, saan ito nanggaling, at ano-anong mga panlapi ang ginamit para maging ganito ang anyo ng isang salita. At siguradong kapag pinagsasama-sama natin ang mga morpemang ito ay nagkakaroon ng pagbabago sa kahulugan ng isang salita. So ibig sabihin kapag sinasabi nating panitikan, anumang bagay na nakatitik, anumang bagay na nakasulat. Sa pagpapatuloy, tingnan natin ang iba't ibang mga pagpapakahulugan or definitions ng salitang panitikan or literature. Ayon kay Webster, ang isang panitikan ay anumang bagay na naisatitik. Yung nabanggit natin kanina, mga bagay na naisulat na may kaugnayan sa pag-iisip at damdamin ng isang tao, maaaring totoo, maaaring kathang-isip or fiction, bungang tulog lamang ay maaari nating tawaging panitikan or literatura. Subalit, kagaya ng sinabi natin kanina, papaano po ma'am kung may isang kwento halimbawa na hindi siya naisatitik, hindi siya na-publish sa isang aklat, subalit hindi ito namamatay o hindi ito nawawala dahil ito ay naipapasa-pasa mula sa isang henerasyon patungo sa iba pang henerasyon. Ito po ba ay matatawag nating panitikan? Siyempre, oo. Dahil ang panitikan sa pangmalawakan at sa pag-unlad ng panitikan sa paglipas ng panahon, kinikilala ang mga panitikan na napapanatili at napapayaman sa pamamagitan ng pagsasalin-salin sa mga dila mula sa isang henerasyon patungo sa mga kasunod na henerasyon. At ito yung tinatawag natin na mga panitikang oral or oral literature. Ngayon naman, pangalawang pagpapakahulugan. Ang panitikan ayon kay Azarias ay pagpapahayag ng damdamin. It's an expression of a feeling ng isang tao, ng isang manunulat, ng isang may akda, ng isang autor tungkol sa isang bagay, sa daigdig, sa pamumuhay sa lipunan, sa pamahalaan, at sa kaugnayan ng kaluluwa at bathalang lumikha. O lahat ng mga bagay na nakikita, na oobserbahan, na raranasan natin sa ating kapaligiran ay maaari nating tawaging panitikan. Ibig sabihin, ang panitikan ay isang konkretong instrumento ng ekspresyon ng ating nararamdaman. Maaaring tayo ay malungkot, tayo ay masaya, tayo ay nagtagumpay, tayo ay nabigo,
tayo ay umiiyak, tayo ay tumatawa, tayo ay nagluluksa, at kung ano-ano pa mang damdamin ay maaari nating ilabas at maaari nating ipahayag sa pamamagitan ng panitikan. Sunod, ayon kay Arugante, ang panitikan ay isang talaan ng buhay, naglalaman ng kwento, naglalaman ng buhay ng isang tao, ng isang pangkat, ng isang grupo, ng isang bayan, ng isang bansa, kung saan ito ay nagsisiwalat ang isang tao ng mga bagay na kaugnay sa napupunan niyang kulay ng buhay at buhay sa kanyang daigdig na kinabibilangan. Maaaring direktang karanasan niya o maaaring mga naobserbahan niya sa kanyang kapaligiran at sa kanyang kapwa. Ginagawa ito ng isang tao sa pamamagitan ng malikhaing pamamaraan. Lahat ay maaaring makapagkwento, pero aminin natin, hindi lahat sa atin ay nakagagawa ng mga obrang pampanitikan na nagagawa sa pamamaraang malikhain. Ayon naman kay Salazar, ang panitikan ay isang lakas, puwersa, or force na nagpapagalaw sa lipunan. Itong kasangkapang makapangyarihan na maaaring magpalaya ng isang ideyang nagpupumiglas na makawala. At isa itong kakaibang karanasan ng sangkatauhan na natatangi sa atin. Kapag ito ay sinabi nating isang puwersa o lakas, ito ay kasangkapan na maaaring gamitin ng isang manunulat o ng isang autor para maipaalam yung mga katotohanan na nais niyang ibahagi sa kanyang kapwa. Yung pinakakongkretong halimbawa nito ay yung ginawa ni Dr. Jose Rizal, lalong-lalo na sa kanyang dalawang obra na Noli Me Tangere at El Filibusterismo na pag-aaralan ninyo kapag kayo ay nasa ika-9 at ika-10 baitang na. Yun ay isa sa mga konkretong paliwanag kung bakit nasabi na ang panitikan ay lakas o puwersang nagpapagalaw sa lipunan. Ngayon naman, napakaraming pagpapakahulugan ng panitikan na pwede nating i-consider o tingnan. Pero dahilan sa limitasyon ng ating panahon, yun ang ating pagtutuunan at etong huli, ang panitikan ay sinasabing salamin ng buhay. Ibig sabihin, mga mag-aaral, kung anuman ang mababasa natin sa panitikan, maaaring nakabase ito sa mga tunay na pangyayari, tunay na kaganapan ng lipunan, o maaaring karanasan mismo ng sumulat ng isang akda. Kaya, ang isang akdang pampanitikan ay magpapatunay ng kung anong klase ng lipunan, ng kung anong klase ng panahon, ng kung anong klase ng lugar mayroon, dahilan sa nilalaman ng mga akdang nababasa natin. Kaya ayon kay Villafuerte, sinabi niya na isa sa mga katangian ng panitikan ay ang pagiging buhay nito, pagiging dinamiko, or pagiging alive ng isang panitikan. Katulad ng wika halimbawa, sinasabi rin na ang wika ay buhay at dinamiko. Ang panitikan or literature sa paglipas ng panahon ay nagbabago rin, umuunlad din, umuusbong din, dahilan sa mga taong nagpupumiglas din na mapangalagaan ang mga panitikang ito. Bagamat sinasabi natin na walang ni isang paksang bago under the heat of the sun kapag tayo ay magbabasa ng mga akdang pampanitikan, subalit ang mga paksang ito ay nabibigyan ng panibagong mukha, nabibigyan ng panibagong kulay dahilan sa impluwensya ng panahong kinabibilangan ng isang may akdang sumulat nito. Maaaring ang kwento ng pag-ibig sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, kapag may isang
may akdang sumulat na naman ng isang kwento halimbawa na tumatalakay sa pag-ibig sa panahon ng kasalukuyan, maaaring ibang-iba o napakalayo na ng agwat ng kalidad na pag-ibig na pinag-uusapan ng dalawang akda. Yun ang ibig sabihin ni Villafuerte sa kanyang pagbibigay katangian sa panitikan. Ngayon naman, puntahan natin ang pangkalahatang classification ng panitikan, ang anyo ng panitikan. So mayroon tayong dalawang anyo. Unang-una ay ang panitikang tuluyan o prosa o sa Ingles. Ito ay tinatawag nating prose. Ang pangalawa naman ay ang patula o panulaan o siya namang kinikilala nating poetry. So unahin natin ang tuluyan o prosa. Ang isang panitikang nasa anyong tuluyan o prosa ay nasusulat sa karaniwang takbo ng pangungusap, hindi limitado. Kung anumang mga detalye, kung anumang mga pagpapaliwanag na ibig nating isulat, ay maaari itong gawin sa loob ng isang akdang tuluyan. Mga pangungusap na bubuo later on ng mga talata. At kapag ito ay pinagsasanib-sanib natin ang maraming talata, makakabuo tayo ng iba't ibang akdang pampanitikan. Samantalang ang isang akdang pampanitikang patula o panulaan naman, ito ay mga panitikan na isinusulat ng pasaknong at may mga taludtod o may mga linya. Bagamat kung titingnan natin ang struktura ng dalawa, maaari nating masabi na siguro madali lang sulatin ang isang tula, halimbawa, kesa sa isang nobela o maikling kwento kasi nga mas maikli or di hamak na maikli ang isang tula kumpara sa isang maikling kwento. Subalit kung susubukan natin sa ating sarili, maaaring hindi rin ganoon kadali ang pagsusulat ng isang tula. Bakit? Dahil bilang at saka limitado ang mga salitang ating ginagamit, hindi tayo gumagawa ng mga pangungusap, subalit kahit paman ganito ay hindi nakukompromiso ang buong ideya ng isang tula. Ibig sabihin ay epektibo pa rin na ipapahayag ng isang manunula ang kanyang kaisipan at ang kanyang damdamin kahit nasa loob ng medyo matipid na bilang ng pananalita. Kaya nga sinasabi mga mag-aaral na ang tula bilang isang sining ay kinikilalang sining ng pagtatago upang maipalabas o upang maipahayag na kung titingnan natin ay isang napakalaking kabalintunaan o isang napakalaking ironiya. Pero titingnan natin kung bakit kaya nasabi ni Cirilo F. Bautista ang ganoong pagkilala sa isang tula. Ngayon naman, dumako tayo sa mga akdang pampanitikan na pag-aaralan natin sa buong taon. Ibig sabihin, mula unang markahan hanggang sa ika-4 na markahan, ay pupunuin kayong lahat ng iba't ibang akdang pampanitikan na pag-aaralan. Siyempre, nandoon ang tula, hindi mawawala. Nandoon ang awit at kurido. Nandoon din ang maikling kwento. At saka susubaybayan natin ang pakikipagsapalaran ng mga tauhan sa loob ng epiko. At saka bibigyan tayo ng entertainment ng mga pabula, kwentong bayan, at ipaliliwanag sa atin ang pinagmula ng isang lugar, ng isang bagay, sa pamamagitan ng mga alamat. Kaya, bakit na tayo napunta sa Pilipinas? Kasi mga bata, kapag pinag-aaralan natin ang panitikan, kabuhol niya o kaugnay niya ang geographical na kalagayan ng isang lugar o ng isang bansa, halimbawa ang Pilipinas. Kaya balikan natin ang ilan sa mahahalagang bagay na itinuro ng inyong guro sa Araling Panlipunan. Itinuro ng ating mga teacher noon na ang Pilipinas ay isang arkipelago. At bilang isang arkipelago, ito ay binubuo ng 7,000
641 mga isla. At huwag nating kalimutan na ang bawat isla na yan, kagaya ng makikita natin sa mapa, ay nagkakahiwa-hiwalay. At ang pagkakahiwa-hiwalay na ito ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng pagkakaiba sa wika, sa panitikan, sa pamumuhay o sa kabuuan ang kanyang kultura. At ang Pilipinas ay binubuo ng 3 mga pangunahing pulo, ang Luzon, ang Visayas at ang Mindanao. At pinaniniwalaan na ang bawat pulo ay nagtataglay ng kani-kaniyang panitikan. Panitikan na sasalamin sa kung anong uri ng pamumuhay mayroon ang mga taong nakatira sa isang espesipiko o isang tiyak na rehiyon, isang tiyak na syudad, isang tiyak na probinsya o isang tiyak na pangkat. Kaya pasadahan natin ang mga discussions natin. Sa unang markahan, pag-uusapan natin ang mga panitikan ng ating pulo na Mindanao. Kaya tutuklasin natin, mayroon kayang kwento galing sa Mindanao na kaya nating ibahagi o isalaysay? Mayroon kayang kwento mula Cagayan de Oro ang pwede nating ibahagi sa ating ibang kaibigan na maaaring galing sa ibang lugar? Iyon ang ating pag-uusapan. Sa ikalawang markahan naman ay tutuon ang ating diskusyon sa panitikan ng Kabisayaan. Mula Luzon, tayo ay babiyahe patungo sa Kabisayaan upang ating matuklasan kung anong klase ng panitikan mayroon sila. May pagkakaiba kaya ang panitikan ng Mindanao sa panitikan ng Luzon? Ang mga tauhan ba sa kwento ng Visayas ay mayroong ibang behavior o katangian sa mga maikling kwento sa Mindanao? Yun ang ating susubukang matuklasan. Sa ikatlong markahan naman, tayo ay lilipad papuntang Luzon at ating pag-aaralan ang mga panitikang galing sa kanilang lugar. Again, ito kaya ay kaiba sa panitikan ng Mindanao at ng Visayas? Ang mga tauhan bang binibigyang buhay or binubuhay sa mga akdang pampanitikan sa Luzon ay ibang tauhan sa mga akdang pampanitikan sa Visayas at saka sa Mindanao? Yun ang ating sasagutin. At sa ika-4 na markahan naman ay ating susubaybayan at ating tutuklasin at sasamahan ang pakikipagsapalaran ng makulay na ibong Adarna kasama ang 3 prinsipe na may 2 hindi ganoon kabait at mayroon namang isang ubod ng bait. Ngayon, tingnan natin ang pulo ng Mindanao. Kasi gustong-gusto nating maglibot ng buong mundo o ng ibang bansa o sa ibang lugar sa Pilipinas. Sana rin lang ay una nating tuklasin ang yaman na taglay ng ating pulo ng Mindanao. Dahil kung anong klase ng lugar o ng pulo, halimbawa ang Mindanao, ito rin ay maipakikita sa kung gaano rin kamakulay or gaano rin kayaman ang kanyang panitikan, halimbawa, or sining or art. So unang-una, balikan natin na ang pulo ng Mindanao ay kinikilala o tinaguri ang lupang pangako or the land of promise. Bakit? Dahil sa promising na natural resources mayroon ang Mindanao. Napakayaman ng ating pulo ng Mindanao sa pinagkukunang yaman o likas na kayamanan. Kaya, hindi natin maikakaila na tayo rin ay tinaguri ang country's food basket. Dahilan sa malawak
na mga lupaing agrikultural na matatagpuan sa ating rehiyon o region. Kaya nga, dahilan sa tayo ay kinikilalang country's food basket, hindi lamang tayong mga Mindanaoan ang kumukonsumo ng ating mga produkto. Kung hindi, nakukonsumo rin ang ating mga produkto sa iba't ibang rehiyon ng bansa at tayo ay mayroon ding kakayahan na makapag-export ng ating mga agricultural products. Kaya hindi ganoon kasimple ang ating pulo. Ngayon naman, ang Mindanao ay may mayamang kultura dahil tayo ay binubuo ng diversified or iba't ibang pangkat ng mga mamamayan. Subalit, sa kabila ng pagkakaibang ito ay nagkakaroon pa rin ng pagkakataon na tayo ay magkakaunawaan at magpakilala bilang isang Mindanaoan. Pangalawa, tayo ay mayaman sa sining or art. Pangatlo, tayo rin ay mayaman sa panitikan. At pang-apat, tayo ay mayaman sa likas na yaman or natural resources. Kaya, tuklasin natin ang kayamanan ng Mindanao sa mga akdang pag-aaralan natin sa unang markahan. Sa bawat kwento na pag-aaralan o mababasa ninyo sa mga module, huwag nating kaligtaan na tingnan anong bahagi ba ng Mindanao ang nais na ipakita ng akdang pampanitikan na ito. Kaya mga bata, sa mga hawak ninyong module na ibinigay ng inyong mga guro, mayroon kayong module 1, module 2 at saka module 4 para sa unang markahan. Huwag lang natin siyang basta-bastang tanggapin at saka na lang natin siya tingnan kapag isasauli na ang ating module. Bagkus, mga mag-aaral, pahalagahan natin ang mga bagay na ito. Pahalagahan natin ang kalinangan na ito. Kaya, paalala mga bata, atin itong basahin. Atin itong basahin. Dahil sa loob ng ating pagbabasa, nadadagdagan ang ating kaalaman. Nabibigyan tayo ng karagdagang pagkakakilanlan. At mayroon tayong mga bagay na natutuklasan. At hindi lang basta-bastang binabasa. Kailangan atin din itong uunawain. Ano ba ang kwento na yan? Ano ba ang nais na ipahayag? Ano ba ang tema? Ano ba ang pinapaksa? Bakit ba ganyan ang tauhan? At pangatlo, sagutin ang mga gawain sa bawat module. Maghanap tayo ng pamamaraan na hindi natin mapahihirapan ng ating sarili. At dahil may gabay na ibinigay ang mga guro, mangyaring sundin natin ang gabay na ito dahil ito ay maaaring magpagaan sa ating mga gawain. At huwag nating sagutin ang mga gawain sa loob ng 1 oras lamang o 1 araw lamang. Gamitin natin ang 5 araw efficiently para hindi rin tayo mapagod ng ganoon. At higit sa lahat, sana ang mga akdang pampanitikan at mga leksyon na ating nababasa, pinaka-importante at pinakamahalagang bisa ng isang panitikan, atin itong isapuso at atin din itong isaisip. Dahil ang anumang leksyon na ating natututunan sa mga panitikang ito ay maaari nating iangkop, maaari nating i-apply sa ating personal na buhay. Kung hindi man ngayon, maaari nating itong gamitin pagdating ng panahon. Lalong-lalo na kung tayo ay sasabak na sa totoong buhay. Hanggang dito na lang mga mag-aaral at sana ay mayroon kayong nakuha na leksyon, mayroon kayong nakuhang panibagong kaalaman at impormasyon sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pagtutok, maraming salamat sa inyong pakikinig,
at aking inaasahan na magkaroon kayo ng masayang pagkakataon ng inyong pag-aaral para sa buong linggo. Isang magandang araw sa ating lahat mga mag-aaral, mga magulang, mga guro, at sa ating lahat na nakatutok sa ating lesson sa araw na ito. At sana po tayo ay pagpapalain ng ating Panginoong Diyos at bigyan ng kaligtasan at malusog at maayos na pangangatawan. Hanggang sa muli, ito si Ginang Desiree Olivera Misias na nagsasabing isang magandang araw at hindi rason ang pandemya na ito para tayong lahat ay huminto sa pagkatuto. Magpatuloy po tayong lahat dahil pagdating ng panahon, malalampasan din natin ang lahat ng mga pagsubok na ito. Paalam sa inyong lahat at isang magandang araw! Our lesson for today is about generating patterns of a sequence. We have here the list of objectives. Number 1, define a mathematical set sequence. Number 2, differentiate finite sequence from infinite sequence. Number 3, list down the first few terms of a sequence. And number 4, find the indicated term of a sequence. We have here the definition. A sequence is a function whose domain is the set of positive integers. It also means an ordered list of numbers. A sequence is infinite if its domain is the set of positive integers without the last term. The three dots show that the sequence goes on and on indefinitely. While a sequence is finite if its domain is the set of positive integers which has a last term n. We have here an activity that shows the definition of a sequence. We have here the letters from the alphabet A, D, J, and J. So we have here the letters, two letters in between. So after A is D, so we escape the two letters B and C, and E and F, H, I, then J. What's next? So we have here letter M, N, O, P is the next, U, R, and then S is the last term. Number 2, we have 1, 3, 5, 7. So we have noticed that in our example number 2, we have here and add numbers. So after 1, 3, 5, 7, after 7 is 9 and 11 and 13. Next, number 3. We have noticed that in our example for number 3, that it is a perfect square. So square of 1 is 1, square of 2 is 4, square of 3 is 9. So what will be the next? The square of 6, which is 36. Then the square of 7, which is 49. And then the square of 8, which is 64. Next, number 4. 5, 15, 25, 35. We have noticed
that in our example, it is divisible by 5 or it ends with 5. So after 35 is 45, 55, and then 65. So plus 10 in every term. 5 plus 10, 15, plus 10, 25, plus 10, 35, and so on. So this is 65. The last number, 1, 3, 6, 10. You have noticed that the first term, second term is increased. So by 2. And then 3 is increased by 3. That is why the third term is 6. And the fourth term is 10. So 6 plus 4. What will be the next? 10 plus 5 is 15. And then you add also 15 by 6. So it becomes 21. And then 21 plus 7, it is 28. So we have noticed that in our examples here, it shows a pattern. A pattern that is continuous, right? Now, let's proceed to our next example. Each number in a sequence is called a term, like this one, like 5. 5 is the first term, 15 is the second term, 25 is the third term, and 35 is the fourth term, 45 is the fifth term. This is a term, no? You have noticed that there is a pattern in between. So it is increased by 10 in each term. 5, 15, 25, 35, and 45. In our example number 2, in the sequence 1, 3, 6, 1, 3, 6, 10, and 15, we can denote the terms as follows. A sub 1 equals 1, A sub 2 equals 3, A sub 3 equals 6, A sub 4 equals 10, and A sub 5 equals 15. So how are we going to write the next few terms? For example, if you are going to add another term after 15, because this is infinite, no? What will be the next term if you are going to add? So there is a rule. A sub n equals n over 2 times n plus 1. Like for example, 15. How are we going to add the next term? For example, you are told to find what is the sixth term of the sequence 1, 3, 6, 10, and 15. So we are going to check the terms, no? We are going to check the terms if it is checked. We have here A sub 1. A sub 1, how are you going to check this one? A sub 1. Your A sub 1, following the rule. The rule is A sub n equals n over 2 times n plus 1. So to get A sub 1, your n is 1 over 2. Your n is 1 plus 1 equals 1/2 of 2 equal until na? So 1. So your A sub 1 is 1, right? To check your A sub 2, i-check na to ang mga terms. A sub 2 equals 2 over 2 times 2 plus 1. So 2 over 2, 2 plus 1 is 3. And then 2 divided by 2 is 1. 1 times 3 is equals to 3. Therefore, A sub 2 is 3. So check A sub 3. A sub 3 equals 3 divided by 2
times 3 plus 1. This is 3 over 2, then 4. We have 12 divided by 2. 3 times 4 is 12. Divided by 2 equals 6. So, 1, 3, 6. Then, the fourth one, a sub 4. 4 divided by 2 times 4 plus 1. We have 2 times 5. So, therefore, a sub 4 equals 10. The last one is a sub 5. 5 over 2 times 5 plus 1. We have 5 over 2 times 6. 30 divided by 2 equals 15. So a sub 5 now equals 15. So this is how we are going to check the terms so that it follows the pattern. That is what we call a sequence. Okay, next, writing the first few terms of a sequence. Number 1, write the first 5 terms of the sequence whose nth term is given by a sub n equals 2n plus 1. So you are going to solve for a sub 1. No? Following the general term, which is 2n plus 1. So here is the solution. Solve for a sub 1. So a sub 1 equals 2n plus 1. A sub 1 equals 2 times 1 plus 1. So therefore, a sub 1 equals 2 plus 1. A sub 1 equals 3. A sub 2 equals 2 times 2 plus 1. So this is 4 plus 1. A sub 2 is 5. A sub 3, we have 2 times 3 plus 1. So we have 6 plus 1 equals 7. A sub 4 equals 2 times 4 plus 1. We have 8 plus 1, we have 9. And then for a sub 5 equals 2 times 5 plus 1. We have 10 plus 1 equals 11. So therefore, our a sub 1 here is 3. A sub 2 here is 5. Your a sub 3 here is 7. A sub 4 it's 9. And a sub 5 is 11. Next. Number 2 example. Find the first 5 terms of the sequence whose general term is given by a sub n equals n minus 3. So you are going to list down here the 5 terms. So again, the solution, a sub n equals quantity n minus 3. So substitute the given value, which is 1. A sub 1 is 1 minus 3. So 1 minus 3, it's a negative number, negative 2. So your answer here is negative 2. A sub 2. A sub 2 equals n is 2 minus 3. So the value of your a sub 2 is negative 1. So negative 1. A sub 3. Solve for a sub 3. So your n is 3 minus 3. What's your answer? 3 minus 3 is 0. Next, a sub 4. A sub 4. N is 4 minus 3. 4 minus 3 equals 1. So the fourth term is 1. And the last term, the fifth term is 5
5 minus 3. 5 minus 3 is equals to 2. The last term is 2. Okay? So we have noticed that this is called a sequence, no? Sequence, because it has a pattern, -2, -1, 0, 1, and okay. Let's proceed now to lesson 2. Finding the general rule or the end term of a sequence. For each sequence, make a guess at the general term. Okay, like number 1. So we have here examples 1 to 10, but you are going to answer the rest or the remaining numbers. So we are going to answer number 1, number 3, number 5, and number 7. We have here number 1. What is the general term of this given sequence? 1, 8, 27, 64, 125. So here in our example, it refers to a cube, right? It refers to a cube. A sub n equals, say for example, your number is 1. If you raise that into cube, 1 times 1 times 1 equals 1. If your n is 2, 2 times 2 times 2 equals 8, right? If your n is 3, the third term is 3. 3 times 3 times 3 is 27, and so forth. So this is now the general term. A cube of n. Number 3. Number 3 is a sub n equals. The terms are 1, 2, 3, 4, and 5. What do you think? So, it is n. If n is 1, your n is 1. If n is 2, your n is 2. Okay? Next, number 5. Number 5. A sub n equals, what do you think is your answer? 3, 6, 9, 12, and 15. So it is divisible by 3. So if your n is 1 multiplied by 3, it is 3. So 3 times n is your general term, or it is 3n. And number 7, a sub n equals, what's the answer? The first term is 2, 4, 8, 16, and 32. What do you think? Your base is 2. It is an exponential form, no? Your exponent will be n. Because if n is 1, 2 raised to 1 is 2. 2 raised to 2 is 4. 2 raised to 3 is 8. 2 raised to 4 is 16, and so on. Okay, so the remaining examples here from 2, 4, or the even numbered will be your assignment. Next. Let's proceed now to the arithmetic sequence. Here is the objective for this topic. Number 1, define arithmetic sequence. Number 2, derive the formula for the nth term of an arithmetic sequence. And given the first few terms of an arithmetic sequence, find the common difference and the nth term of a specified n. Okay? An arithmetic sequence is a sequence where every term after the first is obtained by adding a constant called the common difference. Okay, example. We have here 1, 4, 7, 10. Okay. What can you observe? After 1,
it has a difference of 3. 1 plus 3 is 4. And then for the third term, 4 plus 3 equals 7. And then 7 plus 3 equals 10. The same as with number 2. Now, what happens to number 2? It is decreasing, right? So you are going to get the difference from here. 15 minus 11 is 4. 11 minus 7 equals 4. 7 minus 3 equals 4. Now, since the number is decreasing, you are going to subtract the difference. We have here the common difference of 4. 4. Number 3. 4, 7, 10, 13. So the difference is also 3. You are going to add 3 by 4. 7 by 3 is 10. 10 plus 3 equals 13. So on. So we have noticed that to find the rule, the general rule for arithmetic sequence, we have here a sub 1. Your a sub 1, 1. And then a sub 1 plus d. So 1, a sub 1 is 1 plus the difference which is 3. To get the second term, it is 4. Okay? To get the third term, a sub 1 is 1. And then you are going to get or to add twice the difference because the difference here is 3 and the difference here is 3. So twice the difference. So the difference is 6. So therefore, a plus 1 is, a sub 1 is 1 plus 6 equals 7 is the third term. So there, it comes the formula, the rule, how to find the arithmetic sequence given a sub 1 and the difference. So we have here the general rule, a sub n equals a sub 1 plus quantity n minus 1 times d. D is the difference. Next example, we have here number 1. What is the 8th term of the sequence for 11, 18, and 25? So we have here given, we have here is sub 1, and the difference between 4 and 11 is 7. So looking back at the general rule, the formula is a sub n equals a sub 1 plus quantity n minus 1 times d. And then you substitute the value of a sub 1, 4, because you are going to find the 8th term. A sub 1 is 4. Your n is 8 minus 1. The difference is 7. Okay, so 8 minus 1 equals 7. 7 times 7 equals 49. 49 plus 4 equals 53. So that is it. 53 ang ikawalo. No? Okay, we are going to count 4 plus 7, 11 plus 7, 18 plus 20 plus 7, 25 plus 7, 32 plus 7, 39 plus 7, 46 plus 7 is 53. So, no? Okay. Next, number 2 example. What is the 10th term? So, we are going to find the 10th term of the arithmetic sequence given by 5, 12, 19, 26. Solution or given a sub 1 equals 5 and difference is 7. A sub 1 plus n minus 1 times d. We're going to find the 10th term. A sub 10 equals a sub 5 plus 10 minus 1 is 9 times 7. 10 times 7 is 63 plus 5, 68. So therefore, a sub 10 equals 68.
Hello students, I'm teacher Gwen and today we're going to discuss about respiratory and circulatory system working with other organ systems. So the human breathing system. But before we start with this lesson, make sure you have taken the pre-assessment found in page 5 of your module 1. So let's have a short exercise. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. How do you feel? What do you think is happening when you breathe in and breathe out? We're going to find out. But first, let's listen to the respiratory system song. Each day I'm breathing air in, I'm breathing air in. The air is sucked through nose and mouth. Because it warms and moistens, it warms and moistens. The trachea, the air goes down. Yeah, the trachea divides into four primary bronchus too, and you know it too. Yeah, ventral tertiary too, and then branching narrow tubes, bronchioles. Let's go. Respiratory system is made of your lungs and passages that lead them oxygen to blood. It travels round your body, organs, everyone. Breathe out gas, carbon, and these are the lungs. And these are the lungs. That's right, it's the lungs. Respiratory system. Each bronchioles are cluster, an air cluster, capillaries that do engulf oxygen through alveoli to capillaries, internal respiration's done. Get out carbon dioxide removed, body breathing out for you, make it right. Let's go. Respiratory system is made of your lungs and passages that lead them oxygen to blood. It travels round your body, organs, everyone. Breathe out gas, carbon, and these are the lungs. And these are the lungs. That's right, it's the lungs. Respiratory system. Ventilation, that is right. Diaphragm flattens, it rises for life. The respiratory system, the respiratory system. Let's go. Respiratory system is made of your lungs and passages that lead them oxygen to blood. It travels round your body, organs, everyone. Breathe out gas, carbon, and these are the lungs. Respiratory system is made of your lungs and passages that lead them oxygen to blood. It travels round your body, organs, everyone. Breathe out gas, carbon, and these are the lungs. Respiratory system. Respiratory system. Respiratory. That's right, it's the lungs. Respiratory system. All right, so that is our respiratory system song. So I hope you enjoy that song. So the concept for today is all about respiratory and circulatory system, but let's define important words. So respiratory system is made up of the organs in the body that helps us to breathe. Remember, the word respiration is linked to breathing. On the other hand, circulatory system is responsible for distributing materials throughout our body. Take note, the circulation means transportation or movement in circles. Both systems are essentially meant for each other. The common purpose cannot be attained without the other system. So what are the key concepts for today? What happens to the air as it gets into our nose?
Okay, first is the air we breathe goes through our nose, and next it goes through the nasal passages, and then through the trachea or windpipe, and then this trachea separates into two branching tubes called bronchial tubes or bronchi, each entering the left and right lung. The bronchi subdivide many times inside the lungs, analogous to the branching pattern of malunggay, finally becoming hair-like tubes called bronchioles. In the last part of the terminal bronchioles are tiny bubble-like bunch of structures called alveoli or air sacs. So this is the picture. If you have a bunch of malunggay or bunch of grapes, you can compare it to our respiratory system. In what way? Okay, the bigger branch is what we call trachea as compared to our lungs. The two branching tubes are the bronchi. The smaller branches are what we call bronchioles, and the grapes or the leaves of the malunggay can be compared to the alveoli or the air sacs. So in your module, you're going to answer this diagram. Each box pointing to an important part of the respiratory system. So please fill up the name of the part and the function of that part. 2 points per box. Also, you're going to answer the guide questions to help you understand more this activity. So at first, when the air enters to our lung, what happens next is it goes to the left part of our heart. Then it is then driven by our heart into the bloodstream all the way through our body. The heart pumps the blood, which transports essential nutrients, oxygen, and other chemicals to every cell in our body. Once it reaches the cells, oxygen processes the nutrients to release energy. Carbon dioxide is given off during this process. The blood delivers carbon dioxide into the right portion of your heart, from which it is pumped to the lungs, and carbon dioxide leaves your body through the lungs when you exhale. So that is a process, or that is what happens to the air as we breathe in and breathe out. You can see in this process how the respiratory and circulatory system work together to achieve that goal. So these are the main parts of the respiratory system. Another detailed picture of the parts of the respiratory system. Trachea, bronchioles, which look like hair-like structures, like that of smaller branches of malunggay. And alveoli, this is where the gas exchange happens. Okay, next is there's an important part of the respiratory system. This is what you call diaphragm. The diaphragm, located below the lungs, is the major muscle of respiration. It is a large dome-shaped muscle that contracts rhythmically and continually, and most of the time involuntarily. So what happens when we inhale? The diaphragm contracts and flattens, and the chest cavity enlarges. This contraction creates a vacuum which pulls air into the lungs. What happens when we exhale? The diaphragm relaxes and returns to its dome-like shape, and air is forced out of the lungs. So I have here a video for you to better understand that one. So what exactly is a diaphragm? Inside your chest cavity, the diaphragm works to help your breathing. When it contracts, air fills into your lungs. When the diaphragm relaxes, it expands and forces the air out. This is how we breathe. Sometimes this invaluable muscle can become weak or even paralyzed. Its lack of function can cause difficulty breathing, sleeping, fatigue, and even recurrent pneumonia. Your lungs might also have difficulty with adequate gas exchange since they're inhaling and exhaling inefficiently. Weak or paralyzed diaphragms are rarely caused by an injury to the diaphragm itself. See, the diaphragm connects to the nervous system through the phrenic nerve. When this nerve is damaged or under pressure, the signal to the diaphragm weakens, triggering only part of the muscle, if anything at all. Luckily, imaging such as X-rays, MRIs, and ultrasounds help doctors diagnose diaphragmatic weakness and paralysis. Other times, blood tests can diagnose the issue by revealing a lack of oxygen in the bloodstream. Treatment depends on the severity of the diagnosis.
Surgery remains the most effective way to treat a paralyzed or weakened diaphragm, but some doctors may recommend non-surgical options as well. If left untreated, a weak or paralyzed diaphragm can cause breathing issues that worsen over time. If you've been diagnosed with a diaphragmatic issue, visit our Diaphragm Center for more information. Right, so that is our video about the diaphragm. So we all know now that diaphragm plays a very important role in our respiratory system. So what are the key concepts that we have to remember? So when we breathe or inhale, the diaphragm contracts. Inhaling moves the diaphragm down and expands the chest cavity. Simultaneously, the ribs move up and increase the size of the chest cavity. There is now more space and less air pressure inside the lungs. Air pushes in from the outside where there's a higher air pressure. It pushes into the lungs where there's a lower air pressure. When you breathe out or exhale, the diaphragm muscle relaxes. Diaphragm and ribs return to their original place. The chest cavity returns to its original size. There is now less space and greater air pressure inside the lungs. It pushes the air outside where there is lower air pressure. So take note, in physics, air moves from high pressure area to low pressure area. For your assignment, please answer activities 1.2 and 1.3 found in your module on pages 17 to 18. Hello, good day. I am Teacher Lynn, and today we are going to discuss KWL chart, common diseases of respiratory and circulatory system. So notice you have there 3 columns, things that I know, things that I want to know, and things that I have learned. In the box of the column things that I know, you have there asthma, heart attack, tuberculosis, stroke, influenza, and hypertension. Then, you categorize, na sila nabilong ng mga sakit. So, for example, asthma. If nabilong siya sa respiratory disease, then you put asthma in the number 1. So, and so on. Up to, makompleto na ninyo ang tulo ka disease sa respiratory o ang circulatory nga tulo ka diseases. Next, things that I want to know. In things that I want to know, for example, you want to know regarding influenza. So, unsa nga part sa influenza ang inyong gusto masabtan? So, ibutang diri sa iya ang column. Next, things that I have learned. Things that I have learned, kung naamoy nahibalan regarding ani na mga sakit. So, for example, you have something to share regarding asthma. So, you are free to write there sa things that I have learned. So that's all for your KWL chart. Let's first have a short recap on what is respiratory system. So ang atong respiratory system, siya ang responsible sa pagkuha nato sa oxygen gikan sa environment o pag-give off sa carbon dioxide. So what is respiratory disease? Respiratory disease affect our airways and lungs caused by infection, smoking cigarettes, or by breathing in second-hand cigarette smoke or other forces of air pollution. So there are diseases associated with the respiratory system. So the first disease is asthma. So ang asthma mo na siya ang naatay difficulty in breathing. So triggered na siya by allergies brought by pollens, dust, fumes, and certain foods and medications, air pollutants, and bacteria. Number 2, common cold is among the most common respiratory disease. So, muna siyang ginatawag na ito nga sipon. This is a disease affecting the upper respiratory tract. Next, pneumonia, infection of the lungs caused by viruses and bacteria. So, muna siya ang time ng ato ang alveoli, katong mura grapes sa ato ang lungs, mo inflame. Dayon na ay mga liquid, ug na ay mga pus, meaning na ay tubig-tubig ug na ay nana sa sulod sa inyo ang lungs. So muna siyang gastruggle silang sa pag-transfer sa oxygen to the blood. Next is influenza. So influenza is commonly called as flu. So muna siya ang highly contagious disease. So mag-spread ni siya through air droplets when people
sneeze, cough, or talk. So, pwede siya ma-spread indirectly with objects contaminated with the virus. Number 5, bronchitis. So, inflammation or swelling of your bronchial tube lining. So, from your bronchial tube. So, bronchi. Muna siya ang bronchitis. So, nag-inflame siya. So, ang person ani experiences difficulty in breathing. Number 6, tuberculosis. Bacterial infection of the lungs caused by Mycobacterium tuberculosis. So, airborne disease ni siya o can spread from person to person through respiratory droplets via ubo ug hatching. Then the last, the very common and very famous sa ato ang panahon karon, coronavirus disease 2019. So, muna siyang hinungdan nga nung naka-quarantine ta karon, new normal ang ato ang education, naamo sa inyo ang mga balay, ug naapod mi sa amo ang mga tagsa-tagsa nga balay, delivering, bisag unsa nga strategy nga masabtan ninyo ang ato ang lesson. So, COVID-19, serious global infectious disease caused by a new strain of coronavirus. So, excuse for the manok. It can spread the same way with the other coronaviruses, mainly through a person-to-person contact. So, munang giingon nga, you wash your hands, regular o always manggani, o you always wear your face mask and face shield. So, for the next nga lesson is circulatory diseases. Circulatory disease is an interruption, blockage, or diseases that affect how your heart or blood vessels pump blood. So, this disease of your blood vessels and your heart are known as cardiovascular diseases. So, there are ways to prevent circulatory diseases. So, isaan na is ang living a healthy lifestyle. So, before tayo proceed sa living a healthy lifestyle, let us first discuss what is atherosclerosis. Atherosclerosis is a condition that develops when a substance called plaque build up in the walls of your arteries. So, it is very hard for your blood to flow kung ing-ani nga naay build up nga plaque sa walls. If a blood clot forms, it can block the blood flow that can cause heart attack or stroke. So, ing-ana ka serious ang atherosclerosis nga disease. So, the risk factors for this disease are smoking, pagpanigarilyo, eating food high in fats, excessive alcohol intake, diabetes, and increased na stress. Number 2, stroke. Occurs when it damages the brain when the blood vessels gets blocked or leaked, usually from a blood clot. So, same sila og risk factors ni atherosclerosis na ay smoking, high blood pressure, excessive alcohol intake, and diabetes. Number 3, hypertension is another name for high blood pressure. So, munang giingon nila nga high blood muna siya. So, muna siya hypertension ang dapat nga term ana niya. It can lead to severe health complications. So, it is also known as the silent killer because wala siya'y symptom. So, muatak ra siya diretsyo. The cause of this disease includes obesity, pagkatambok, diabetes, dili gakaon og fruits or talagsa ra gakaon og fruits og vegetable o grabe makakaon og mga parat. So, muna siya ang sa hypertension. Number 4, heart attack. Heart attack occurs when the blood flow to the part of the heart is blocked by blood clot. So, naay nagbara. The heart muscle supplied by the artery begins to die. So, grabe siya ka-common sa mga lalaki. So, the cause for the heart attack are atherosclerosis, diabetes, high blood pressure. Effects of lifestyle on the functioning of respiratory and circulatory system. In this module, you will learn the common respiratory and circulatory diseases. Respiratory is connected or meaning it is related to your lungs, and circulatory is related to your heart. And
to learn practices for taking care of one's respiratory and circulatory system. You will learn to understand detection, unsaon nimo siya pagkahibalo because we have signs and symptoms, prevention, and treatment on both respiratory and circulatory diseases. What this module is about. Find out as we journey together in this module and discover that practicing a healthy lifestyle is one of the key factors for a healthy body. Since preventive measures are our first line of defense from diseases. The best way to protect ourselves from respiratory and circulatory diseases such as asthma, COVID-19, tuberculosis, hypertension, stroke, and others is to practice a healthy lifestyle. So as we progress in this module, always remember to address the following questions. Number 1. What would cause the respiratory and circulatory disease? So, unsay hinungdan nganong naay respiratory ug naay circulatory diseases? How should we take care of our respiratory and circulatory system? So, unsaon nato siya pag-atiman og tarong ang ato ang respiratory and circulatory system. Before we proceed to our lesson proper, let us first answer our What I Know pre-test. Take the pre-test before proceeding in the lessons. Multiple choice. Direction. Write the letter of your best answer in your science notebook. Number 1. Which of the following is another name for the flu? A. Pneumonia, B. Asthma, C. Influenza, D. Tuberculosis. Number 2. How virus infection can be spread directly? A. Taking a bath regularly, B. Sneezing, coughing, and talking, C. Washing of hands thoroughly, D. Taking vitamins and minerals. Number 3. Which of these is not a disease in circulatory system? A. Stroke, B. Asthma, C. Hypertension, D. Heart attack. Number 4. Which of the following is called the silent killer because it typically has no symptoms? A. Stroke, B. Atherosclerosis, C. Heart attack, D. Hypertension. Number 5. Which of the following is the best form of physical exercise? A. Playing computer games, B. Playing chess, C. Jogging, D. Watching TV. Number 6. Which of the following defines stress? A. Just a normal part of human life, B. Body's reaction to controllable situation, C. Situation that is not harmful, D. It is a body's reaction to physical or emotional tension. Number 7. Which of the following will benefit our body in eating a balanced diet? A. It improves body's health and reduces diseases. B. It can lead to depression. C. We are feeling empty and stressed. D. Our body will become malnourished. Number 8. What are some things you can do to help support your lungs' health? A. Smoking regularly. B. Drink alcohol excessively. C. Regular exercise and balanced diet. D. Stress all the time. Number 9. Which of these best describe what a personal hygiene is? A.
Having a shower but wearing the same clothes. B. Washing your hands. C. Using soap to clean yourself. D. Both B and C. Number 10. How can you make good choices and stay healthy? A. Consult health professionals when you are not feeling well. Letter B. Use internet to diagnose and treat yourself. C. Buy over-the-counter medications. D. Listen to anybody that gives you advices. Ways in preventing respiratory and circulatory diseases. So we have here good nutrition. Dapat healthy ang atuang ginakaon. So, fruits and vegetables. Dapat dili kay nato na ginakaon ng mga fast foods like kanang mga chips, mga kanang dali ra maluto nga food. So, i-avoid nato na siya. Good sleep and rest. So, dili ta dapat always magbabad sa ato ang mga cellphone o computer, especially nga kuan ta karon, always ta gababad sa computer sa adlaw. So, as possible, pagkagabi ato nang i-rest ang ato ang eyes. So, it enhances your immune system that helps the body to resist infection. So, you must also avoid eating high cholesterol and fatty foods. Next, do not smoke. So, dili gyud never gyud nang mag-smoke. So, as possible, ayaw gyud mo pag-entertain og kanang mga activity nga related sa smoking. Cigarettes contain harmful substances that can be fatal to your body. So, very addictive po na siya. So, dili lang mo ingon nga mag-try ko. Kay kana siya, addictive siya nga kanang substance. So, bisag unsaon ninyo, dependent ang inyo ang system, kadugayan. Number 3, exercise regularly. It improves the health of your lungs and heart. So, based diri sa picture, you can look for those exercises na pwede ninyo magamit sa sulod sa inyo ang balay. Next, observe strict personal hygiene. So, mas kinaata sa itong mga tagsitagsa nga balay, dili tang magawas, always keep your body clean because it will reduce the risk of catching any diseases. Last, you avoid crowds. So, especially nowadays. So, if ever na ay mga chances nga dili malikayan, always bring your face mask and your face shield. So, avoid direct contact with persons suffering from respiratory diseases. To avoid contamination, it is very important to take all the necessary precautions. So, these are those ways nga mag-help to prevent respiratory and circulatory diseases. So, what's more? Kaning what's more, makita ni ninyo sa inyo ang Module 2, katong gihatag sa inyo ang science teacher. So, you can look for it, ani. So, hypertension, atherosclerosis, common cold, bronchitis, tuberculosis, COVID-19 attack, heart attack, pneumonia, influenza, and asthma. So, muna siya ang mga answers ninyo sa kaning mga numbers na naa sa ubos. So, for example, number 1, inflammation or swelling of bronchial tube lining. Diba, na-discuss na nato sa previous nga video sa atong respiratory disease short lecture. So, you check it, pwede ninyo to siya i-review para maka-answer mo ani nga mga question. So, naana ni sila tanan dadto. So, number 1, 2, 3, number 4, tanan nila nga mga questions, you can look for it sa atuang video. So, for example, number 8 is a part of family of virus called coronaviruses that infect both people and animal. It can affect nose, sinuses, throat, and lungs. That's all for today. Thank you for watching and have a great day. Don't forget to like our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. See you next time!
nga wala gamita. Tunganon ta, pagplansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang refaya pirmi abri sirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Suga o gadgets nga wala gamita. Tunganon ta, pagplansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Sa panahon nga gamay ra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Try on sipalco.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko.